Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So, good morning guys. Pupunta kami ng Manila ngayon kasi may mga sikasuhin. And also, perfect time na rin to siguro para pakita sa inyo yung pag-bypass ng head unit ng Rush. Kasi ang dami nagko-comment or may mga nagko-comment na hindi daw gumagana sa kanila. And also may mga nagsasabi hindi daw gumagana pag tumatakbo na, lalo kung mabilis. So today, papakita ko sa inyo ng actual yung pag-bypass and also habang umaandar po tayo. Okay, so start muna natin. Natin yung AC and pindutin na natin yung ating pang bypass. So hintayin nyo lang mag-read. Walang specific USB to guys ha. Kahit anong USB pwede. Loading na siya. So volume 0 ko lang kasi maaano tayo, maka-copyright. Medyo matagal lang yung pagbasa nung sa akin kasi medyo malaki yung ano ko yung USB. So, ito na guys. Ayan. Nakababa yung ating handbrake. O mamaya, video natin habang umaandar tayo. So yan guys, tumatakbo kami. Yan, umaandar. O tapos yung takbo namin medyo mabilis na. O 60 kph. O bilisan pa natin konti. O pero tingnan nyo yung video guys. Diba? Tuloy-tuloy. Yung bypass working po yan kahit anong variant. Wala naman din specific na yung USB, yung format shinare ko naman na sa inyo kung ano at saan ako nagda-download. So para maniwala kayo, papatugtugin ko lang ng konti para lang hindi tayo ma-copyright. So, ayun na guys. Again, kung meron kayong tanong, please utilize the comment section sa baba guys. Ayan guys, tumatakbo na kami. Nasa SLEX kami ngayon. Tingnan nyo yung takbo namin. Nasa ano kami, mga 98 kph. And also, playing ang ating video. Lakasan ko lang ng konti. See? So working po yung ating bypass. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.